ito, babiyaya ako ngayon pa Kaybiang Tunnel guys. Nandito na ako sa may marathon dito. Ngayon yung KYT NFR Pirate. Binabreaking ko siya. Wala, sige ba ako? Meron ako upcoming ride this August 20. What's up guys? DownShiftVinci here. Good morning sa inyo guys. Eto na naman tayo. Eto na naman tayo guys. Kasi wala naman ako ma-vlog. Wala na naman. Wala akong maisip. Pero ito, babiyaya ako ngayon pa Kaybiang Tunnel guys. Nandito na ako sa may Maragondon. Ang problema lang, medyo makulimlim doon. Wow, nice rhyme. Maragondon and medyo makulimlim doon. So yun nga guys, magtatanggal lang sana ako ng kate sa katawan. Kasi gusto ko na mag-cornering ulit. Last time na nag-cornering ako nung nung biyahe pa namin na Idol Breezy Rider diba? Yun pa yun anong araw na, anong petsa nun? July 31 pa yata yun. Diyos ko, tagal na. Tapos nung mga sumunod kasi na araw, puro maulan. Kaya hindi rin ako na pag-cornering nun guys. Ito problema sa mga mga may kate sa katawan Mga kate sa katawan guys. Gawa ng kailangan mag-cornering, kailangan magtanggal ng kate. Yung iba nagpapahangin. Ang term nila is pahangin. Ako is kate sa katawan. And by the way nga pala guys, pasensya na kung medyo yung boses ko is medyo may pagkabulol or what. Kasi gamit ko ngayon yung KYT NFR Pirate. Binabreakin ko siya. And for review purposes na rin sana itong vlog na to. Pero isa-separate ko na lang para mas lalo kong mabigyan ka kayo ng impression and ng review. Kaya kung may mga tanong kayo regarding dito sa KYT NFR ko guys, comment below and sasagutin ko sa sunod na vlog kung saan nire-review ko tong helmet na to. So mga biyahe ako ng Kaybiang. Medyo masakit sa pisngi sa pisngi ko kasi yun nga kailangan ba kasi i-breaking to guys, itong helmet, bago masabing fully comfortable na sa mukha, sa ulo. Bahala na ako ng ma-vlog ko ngayon guys, kung anong makwento ko sa inyo, kung anong makita natin ngayon sa Ternate or sa Kaybiang Tunnel. Kasi nga wala talaga sa ngayon wala akong may isip. Ito kasi problema ko ngayon talaga guys, sa totoo lang. Nauubusan na ako ng vlog, ng content. Wala na akong may isip. Yes, pwede yung mga vlog na ride diba? Ang problema kasi wala akong budget. Wala akong pera hindi pa dumarating yung pera ko guys And speaking of ride, meron akong upcoming ride this August 2023. Yan. Wala, sinipak ako. Sinipak ako na. Anyway guys, yun nga, meron akong upcoming ride ngayong August 23. Marami kami sa ride na yun guys, kasi group ride yun Mga madadaanan namin is, pasensya na kung hindi ko kayo mahihintuan or what. 3 days kasi na biyahe yun guys, 3 days. Tapos marami rin kasi kami pupuntahan, kaya kailangan mapuntahan namin lahat. Hindi pwede mag side trip or what. So pasensya na doon guys. Though kung sakali man na magkita tayo sa daan, peace out, peace na lang. Peace out, ganon. Ang biyahe namin guys is sa Ilocos. Yes, Ilocos ulit guys, Ilocos. Biyahe ulit kami doon. Kasi yung last time na Ilocos namin ni Casey, although enjoy naman, pero ang dami namin hindi napuntahan since yun, may hinahabol din kasi kaming oras nun. Tsaka hindi rin kasi namin alam kung saan yung mga lugar na dapat puntahan. Kumbaga ang ginawa lang namin is makonquire lang yung loop, makapag-loop lang, makapag-north loop lang. Kaya itong namin guys, itong biyahe ko namin sa Ilocos, itong biyahe namin sa Ilocos this coming August 23, ang dami namin pupuntahan. Kaya exciting yun. Kaya babawi kami doon, babawiin namin yung ride namin na yun. Hindi kami makapag-loop kasi
mahabang oras ang kakainin kasi yung mga kasama ko may trabaho. Sila na may trabaho. May trabaho sila eh, samantalang ako tambay muna sa bahay. So yun, date na lang guys. Ang location na pupunta namin is yan, Ilocos, Pagudpud, Banggi. Tapos yung new highest point nga pala guys, pupuntahan din namin yun. Bagong highest point dyan sa Benguet. Kasi di ba nung actually 1 year na rin nakakalipas eh, nung unang punta ko ng Baguio using motorcycle eh, sa highest point din yun. Kaya after 1 year naman, ito naman yung bagong highest point. Kasi dati luma, ngayon bago, paulit-ulit bago. And ano pong ginagawa nyo? So yun, as you can see naman, medyo makulimlim. Ewan ko, kita nyo ha, medyo makulimlim sa Ternate Cavite, sa Kaybiang Tunnel. Pero malalaman natin pag nandun na tayo sa tunnel mismo. So exciting yung ride na yun guys, kasi yun nga, ang dami namin pupuntahan, ang dami namin kasi na miss. Kaya it's better na ang ganon, kahit makabawi man lang. Ayun na nga, medyo maulan nga siguro sa Ternate. Pag maulan, uwi na ako. Visit. Ito, namamana yata yung pitaka ko. Kaya yun guys, maintain na lang ng vlog ko regarding doon. Pero ito, isa ko pang problema. Siyempre, ang ride kasi namin yun is almost 3 days or more than. Possible, more than 3 days pa nga eh. Ang problema ko doon, baka hindi ako makapag-iwan ng vlog sa inyo. Like, eto ngayon kasi, August, ano ba ngayon? August 16, 15? August 15 yan. So, ma-upload to sa August 16, if ever. Tama ba? Kasi huling upload ko is Wednesday. Ngayon is Thursday. Or sa August 17 pala guys. So, August 17 ma-upload to. Kaya ang sunod na vlog is yung review ko sa helmet na KYT NFR. August 17, 18, 19, sa August 20. So dapat makapag-produce pa ako ng ibang vlog, 2 vlog pa bago, para hindi ako kapusin sa biyahe namin pa Ilocos, di ba? Bahala na ako na ma-produce ko na vlog guys. Kung ano ma-produce namin ni Casey na vlog, since may isa pa akong vlog na gustong gawin. Hindi ko muna sasabihin kung ano yon, pero hintayin nyo na lang. Basta mapag-produce pa ako ng 2 pang vlog after neto, after ng review ko sa KYT NFR. So yun, update ko kayo kung anong sitwasyon dito sa Ternate Cavite guys. Kasi sa ngayon talaga medyo makulimlim eh. Mamaya kasi umuulan dito sa mismong tunnel eh. Sayang ng punta ko. Ano ba yan? Ang bulol ko, nakakainis. Sobrang ano kasi na itong sobrang sikip pa na itong NFR since ngayon ko palang ginamit. So update ko na lang kayo, okay? Yeah. By the way guys, na-miss nyo ba yung yung mga montage ko pagdating sa biyahe? Di ba kasi ever since na nagkaroon ako ng microphone, hindi na ako nagmamontage eh. Pero ngayon, montage ulit tayo. So enjoy na lang sa ride.
Nagtotapak yung GoPro ko, biglang namamatay, buisit. Tignan mo si kuya oh. Tignan mo siya oh. Doon pa talaga humalang sa daanan oh. Pag ikaw nadaanan ng sarubong racing club, bahala ka dyan. Ay naka. Pero hindi, babalik na ako guys. Paano tayo niyan guys? Teka, titignan ko na lang muna dun sa may dulo kung anong tsura dun. Kaya tingnan natin. Wala naman sigurong tatawid eh. Nakakainis lang kasi may mga may mga bakang nakaharang sa daan eh. Kailan talaga siya, nandiyan talaga siya sa daan no. Pag ikaw talaga nasagasaan dyan Brad. Ayan, tingnan nyo guys. Hindi na etchas. Mga baka naman. Nice. Visit. Visit. So ayan guys, kung mag-ride kayo dito sa Ternate Cavite, doble ingat kasi yun nga, medyo delikado na yung mga hazard dito sa daan na to. Kasi madalas daanan din kasi ng mga truck to guys. Kaya yung mga daan dito medyo lubak-lubak. Tapos hindi ko alam kung sinasadya ba ng mga may-ari ng baka napakawalan yung mga baka nila dito sa kalsada. Pero imagine nyo guys kung yung mga baka na yan na-release sa Marilaki. Kaya dami sigurong magbabagal na rin sa Marilaki. So ayun, babalik na ako sa may tunnel. Picture sandali doon para mapicturean ko lang tong KYT-NFR for thumbnail. Saka para ano na rin guys, sabihin ko kayo ng review. Kaya kung yun nga, kung may mga tanong kayo dito regarding sa KYT-NFR ko, message nyo lang, comment nyo lang sa vlog na to, tapos sasagutin ko next vlog. So ayun, hindi na rin naman ako makapag-vlog guys kasi yun nga, daming hazard. Ayun sila oh. Parang baka mo Diyos. Nice. Grabe. Parang baka mo Diyos. Still, maraming salamat sa pag-nood, sa pagla-like, sa pag-share, sa pag-comment guys. Pasensya na kung ganito klaseng vlog lang. Kasi sa totoo lang talaga wala na akong maisip na pwedeng i-vlog. Pero sana magkaroon pa rin ako ng idea kung anong pwedeng i-vlog guys, diba? Kaya yun nga, maraming salamat sa pag-nood, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. So, pahintayin na lang din yung next vlog ko regarding dun sa review ko regarding dito sa KYT-NFR Pirate. Yan. So, yun. Y'all know the drill guys. Y'all know the drill guys. Ride safe. Peace out.